Noong unang panahon, may isang lupain na may magandang asul na kalangitan at malalago na berdeng damo. Doon, sa maringal na kastilyo, si Snow White at Prinsipe Antoine ay masaya na naninirahan. Sa di kalayuan, ang masamang reyna na si Hela ay naninirahan naman sa kuweba ng bundok. Siya at ang kanyang lingkod na si Dankov ay pinalayas ng subukan nilang patayin si Snow White. At ngayon, si Hela ay may isang bagong masamang plano. Dankov, wala nang makakapigil sa akin. Maghihiganti ako kay Snow White. Opo, kaya mo yan, kamahalan. Sige nga. Sabihin mo, sino ang pinakamaganda sa lahat? Ah, ikaw, aking reyna. Ikaw ang pinakamaganda sa buong lupain. Maliban lang kaya... Ano ba, Dankov? Ako dapat ang pinakamaganda. Gagawa ako ng isa pang salamin ng mahika upang mahanap ko ang madilim na kagubatan. Ang orihinal na salamin ni Hela ay nakatago sa kastilyo, kaya't lilikha na lang siya ng bagong salamin. Ngunit mangunguha muna siya ng mga dahon ng jimjim, tapos mga mahiwagang rosas at lumulutang na bato sa sapa. Ayon sa kanyang aklat ng mahika, dapat pakuluin ang mga ito ng 20 minuto sa napakataas na temperatura. Sa wakas, mula dito ay nabuo ang bago at mas malakas na salamin ng mahika. Mahiwagang itim na salamin, gumising! Ipakita sa akin ang mga duwende at si Snow White. Nagulat si Dankov sa nakita. Ang bagong salamin ay lumulutang sa harap niya. Napalilibutan ito ng mga lumulutang na bato at mayroon itong matutulis na bigkis na kulay lila. Sa salamin, makikita ang kagubatan. Ngunit madilim at nakakatakot. Hinawakan ito ni Hela at tumagos ang kamay niya. Itim na salamin, wala na sa dingding. Baguhin ang kagubatan at hulihin silang lahat! Samantala, ang 7 duwende na nagtrabaho buong araw ay isa-isa nang lumabas mula sa minahan. Una si Ace, tapos si Shy, si Angry, si Silly, si Curious, at si na Jolly at Lazy. Nakapagod ang araw na to. Oo nga. Pahinga muna tayo. Baka pwedeng matulog na ako dito. Di pwede. Bangon. Dapat makaupi na tayo bago gumabi. Bangon. At naglakad na nga sila ng nakalinya. Ang duwending si Silly ang pinakahuli sa linya. May nakita siyang lumilipad na uwak at dumapo ito sa sanga ng puno. May kagat ang uwak na isang maliwanag na bato. Natuwa si Silly sa nakita, kaya aakyatin niya ang puno upang makuha ang kumikinang na bato sa tuka ng uwak. Akyat, akyat, akyat! At nang malapit na niyang mahuli ang uwak, nagsimulang umalog ang puno. Lumipad tuloy ang uwak. Gumalaw ang mga sanga. Bumalot ito ng mahigpit kay Silly at hindi siya makatakas. Sa isang sanga ay sumabit ang kanyang berdeng sombrero. Hindi napansin ng iba pang mga duwende na naiwan si Silly. Ngayon, si Curious na ang pinakahuli sa linya. Nakaamoy siya ng masarap na empanada. Pumikit siya upang masundan ang pinagmumulan ng masarap na amoy. Dinala siya ng mahiwagang kagubatan patungo sa isang puno
at nauntog siya sa sanga nito. Tinakpan siya ng mahiwagang amoy ng kagubatan at tinangay siya nito. Ang tanging naiwan ay ang dilaw na sombrero. Ang ibang mga duwende ay nakarating naman sa kanilang maliit na bahay sa kakahuyan. Samantala sa kastilyo, nagbalot si Snow White ng masasarap na pagkain upang dalhin sa kanyang mga paboritong kaibigan, ang pitong duwende. Mahal ko, pupunta ako sa mga kaibigan kong duwende. Mag-ingat ka sa daan ha, maaaring nasa paligid lang si Hela. Mahal na mahal kita. At naglakbay na si Snow White sa kagubatan. Isang makulay na ibon ang dumating at dumapo sa kanyang balikat at kinausap siya na tila nagbibigay ng babala. Lumipad ang ibon palayo sa kalsada. Sinisikap na pasunurin si Snow White. Ah, naintindihan ko na! Gusto mong sundan kita! Habang sinusundan ni Snow White ang ibon, natagpuan niya ang berdeng sombrero sa isang sanga. Ito ay sombrero ni Silly. Baka may masamang nangyari sa kanya. Nagpatuloy sa pagsunod sa makulay na ibon ang prinsesa at natagpuan naman niya ang dilaw na sombrero sa mga halamanan. Eto pa! Kay curious naman ito! Mabilis na nagtungo ang prinsesa at ang ibon sa bahay ng pitong duwende. Nagkaroon ng pag-asa ang mga duwende nang makita nila si Snow White. Snow White, mabuti at dumating ka. Nawawala si Curious at Silly. Pwede mo ba kaming tulungan? Hanapin natin sila. Maaaring nabitag sila ni Hela. Natagpuan ko ang mga sombrero nila. Dito na lang kami ni Shoy sa bahay. Kung sakaling umuwi sila. At umalis na sina Snow White, Ace, Jolly at Angry upang maghanap. Samantala sa malayong bundok, sa kuweba ni Hela, ang lingkod na si Dankov ay binilanggo sina Curious at Silly sa isang hawla. Mapaparusahan kayo sa pagtulong kay Snow White. Lilipulin ko kayong lahat sa madilim na kagubatan. Bumalik si Hela sa kanyang kuweba, sa kanyang masamang salamin. Mahiwagang itim na salamin. Hanapin sina Snow White at mga duwende. Baguhin mo ang panahon. Lumikha ka ng bagyo. Sina Snow White at mga duwende ay sumusunod sa ibon sa kahabaan ng landas. Nang biglang nagbago ang panahon, nagkaroon ng malakas na bagyo. Patuloy nilang sinuong ang sama ng panahon. Buong magdamag silang naglalakad. Hindi sila iniwan ng makulay na ibon sa pagtahak nila sa kabundukan. Mula sa gilid ng bangin ay natanaw sila ng masamang pusong si Hela. Alam niya na pagod sila dahil sa pagsuong sa bagyo. Sabi ko na nga ba dadating sila eh. Dankov, handa na ba ang lahat? Ay, opo. Aking pinakamagandang reyna. Handa na po. Pagod na pagod si Snow White at mga duwende, ngunit patuloy pa rin sa pag-akyat ng bundok. Nang makarating sila sa tuktok, nakita nila ang kuweba at ang nakabitin na hawla na kinalalagyan ni na Curious at Silly. Huwag kayong matakot! Sasagipin namin kayo! Snow White, may salamin. Mayroon siyang itim na salamin sa kuweba. Maingat na pinasok ni Snow White ang kuweba. Sa labas, binantayan ni Dankov ang hawla. Di niya kita ang mga duwende na nagbubulungan at gumagawa ng plano. Dahan-dahan na lumapit si Angry sa likuran ni Dankov at sinukluban niya ng sako ang ulo nito. Pagkatapos ay pinakawalan ni Jolly ang hawla. Ngunit
Bumaba ito ng napakabilis. Sakto na tumama ito kay Dankov at nawalan ito ng ulirat. Mabuti na lang dahil ang hawla ay nakakandado pa. Yung susi, nasa liig ni Dankov. Ayun o, tignan mo. Kunin mo at buksan mo itong hawla. Kinuha ni Jolly ang susi na nasa liig ni Dankov at mabilis na binuksan ang hawla. Ligtas na sina Silly at Curious. Ngunit sa loob ng kuweba, nagkaharap na sina Snow White at ang reyna ng kasamaan na si Hela. Hindi ka maaaring maging maganda sa paggawa ng kasamaan. Baguhin mo ang iyong puso at itigil ang pananakit sa kapwa. Pero walang pakialam si Hela. Nagmahika siya upang gawing pula ang mga mata at gawing matatalim na kutsilyo ang mga daliri. Sa likod ni Hela, ang mga duwende ay palihim na tutulong kay Snow White. Tinatakot ni Hela si Snow White upang mahulog siya sa loob ng itim na salamin. Makapasok ka lamang sa salamin, Snow White. Tiyak maglalaho ka na sa madilim na kagubatan. Magpakailanman! Di pansin ng matangkad na reyna ang pagpwesto ni Silly sa may paanan niya. At mula sa likod ay tinulak siya ng iba pang duwende. Natalisod siya at nalaglag sa loob ng salamin. Nagising si Dankov sa sigaw ni Hela. Patakbo siyang pumasok sa kuweba at inabutan si Snow White sa tabi ng salamin. Ito na ako, aking reyna. Pinakamaganda sa lahat! Sila tuloy ang nakulong. Tuwang-tuwa ang mga duwende at niyakap nila si Snow White. Salamat sa tulong mo, Snow White. Kailangan natin itapon to. Kaya nilabas ng prinsesa at mga duwende ang salamin at hinulog ito sa bangin. Umuwi na tayo? Sa wakas, masaya sina Silly at Curious na makauwi sa bahay. Kasama si Snow White, kumain sila ng masarap na hapunan at nagkasayahan. Si Snow White at ang pitong duwende. Noong unang panahon, mayroong isang mabait na reyna na naninirahan sa isang kastilyo na napalilibutan ng mahiwagang kagubatan. Habang pinapanood ang niyebe sa taglamig, ang reyna ay nangangarap ng gising. Naririnig niya ang mga bata na naglalaro sa snow sa labas. Binuksan niya ang bintana upang tanawin ang mga bata at hinangin ang paboritong pulang panyo ng reyna. Nahulog ito sa mismong tuktok ng snowman na itinatayo ng mga bata. Kumaway at nagpasalamat sila sa mabait na reyna. Sana ay magkaanak ako ng babae. May kutis na simputi ng snow at busilak ang puso. Lumipas ang mga buwan at nagkatotoo ang pangarap ng mabait na reyna. Ang hari at reyna ay nabiyayaan ng sanggol na babae, ang pinakamaganda sa mundo, at pinangalanan nila siyang Snow White. Ngunit ang kanilang kaligayahan ay di nagtagal. Nang si Snow White ay maliit na bata pa, namatay ang reyna at naging isang bituin sa kalangitan. Pagkalipas ng ilang taon, pinakasalan ng ama ni Snow White ang isang babaeng nagnangalang Hela. Namamangha ang hari sa kagandahan ng bagong reyna at sa gayon ay hindi niya napagtatanto ang kayabangan nito. Salamin na mahiwaga, sino ang pinakamaganda sa lahat? Ikaw, aking reyna. Ikaw ang pinakamaganda sa lupain. Wala nang mas gaganda pa sa akin. Sa pagdaan ng panahon, si Snow White ay lumaki at naging isang magandang binibini. Ang kanyang ama ay maglalakbay naman kasama ang kanyang mga sundalo at niyakap niya ang anak bago siya umalis. Huwag kang malungkot, Snow White. Babalik din ako. Isang araw, tinawag ng masamang loob na si Hela
ang kanyang tagapagsilbi na si Dankov. Alisin mo ang tabing ng salamin ko, Dankov. Ngunit nang hataki ni Dankov ang sapin, tumakip ito sa kanyang sarili. Hay naku! Lumabas ka na nga! Habang hinahangaan ng Reyna ang sarili sa salamin, nagsambit siya ng, Salamin, salamin na mahiwaga! Sino ang pinakamaganda sa lahat? Sa lupaing ito, aking Reyna, hindi na ikaw kundi si Snow White ang pinakamaganda. Nagngingit-ngit sa galit si Hela. Walang sino man ang maaaring maging mas maganda kaysa sakin. Tila lumindol ang buong kastilyo sa kanyang galit. Nais niyang sirain ang kagandahan ni Snow White. Gumawa siya ng isang plano at inutusan ang mga ngaso ng kaharian na dalhin si Snow White sa kagubatan at patayin ito. Ibalik mo sa akin ang kanyang puso. Pinagkakatiwalaan ni Snow White ang mga ngaso ng kaharian, kaya't sumama siya rito. Habang daan, nakakita siya ng isang sugatan na ibon sa lupa. Pinulot niya ang ibon upang lapatan ng lunas ang pakpak nito. Sa likuran niya ay ang mga ngaso. Napalihim na kumuha ng palaso at inumang ito kay Snow White. Ngunit nakita niya na ang dalaga ay may mabait na puso dahil sa pag-aalaga nito sa ibon. Napagpasyahan niyang mali ang patayin si Snow White. Snow White, napagutusan akong kitilin ang iyong buhay. Ngunit di ko kayang pumatay ng mabuting tao na tulad mo. Sino ang gustong pumatay sa akin? Si Reyna Hela. Tumakas ka na at magtago. Naisip ng mga ngaso na linlangin ang Reyna. Manghuhuli siya ng isang baboy ramo at ang puso nito ang siyang dadalhin niya sa Reyna. Sa gayon, iisipin ni Hela na patay na ang prinsesa. Sa tindi ng takot, tumakbo ang prinsesa sa madilim na kakahuyan. Di niya alintana ang matutulis na sanga at mga paniki sa gabi, hanggang sa hindi na niya kaya pang tumakbo. Bumagsak siya sa tabi ng isang puno at nakatulog sa malamig at madilim na kagubatan. Nang marating ng mga ngaso ang kastilyo, dumiretso siya sa Reyna. Natupad ko na ang iyong utos. Kinuha ni Reyna Hela ang kahon at sinuri ang puso. Napaniwala siya na patay na si Snow White at ang kanyang halakhak ay umalingaw-ngaw sa kastilyo. Nang sumikat ang araw, nagising si Snow White sa gitna ng kagubatan. At doon, sa harap niya, ay isang cute na bahay. May magandang hardin at mababang bakod, maliliit na mga bintana, may doorbell, at isang bilog na berdeng pintuan. Pinatunog niya ang bell, ngunit walang sumagot. At nang kakatok na siya, bumukas ang pinto. Sa loob, lahat ng kagamitan ay maliliit. Naani mo'y nasa loob siya ng isang laruang bahay. Maliliit na kaldero, maliliit na kutsara, at mga tasa. Nang matagpuan niya ang isang maliit na mangkok ng lugaw, sa gutom ay kinain niya ito. At nakatulog siya sa isang maliit na kama. Sa di kalayuan, ang mga minero na may-ari ng bahay ay pauwi na galing sa trabaho. Sa sandaling pumasok sila, alam nila na may mali, kaya tahimik silang nagmatsyag at nagbulungan. Kumain ang tinapay ko. May gumamit din ng plato ko. May natutulog sa kama ko. Ayan oh. Wow, ang ganda.
babae. Ay! Naku! Ayan! Saluin mo! Dali, aray, oh. Aray! Dali, aray, aray! Naku! Mainit eh! Saluin mo! Ayan! Whew! Oh. Shhh! Nagising siya. Nagtago siya sa kumot. Huwag ka matakot sa amin, Binibini. Kami ang pitong duwende. Ako si Ace, siya si Jolly, ito naman si Angry, ayan si Curious, si Silly, si Shy, at ito naman si Lazy. Ako si Snow White. Pasensya na po, pumasok ako sa bahay niyo. Isinalaysay ni Snow White ang lahat ng nangyari sa kanya. At nalungkot sila sa narinig na kwento. Kaya pumayag sila na manatili si Snow White sa kanilang maliit na bahay. Ngunit, sa isang kondisyon. Mahilig kami kumanta. Maganda ba ang tinig mo, prinsesa? Snow White is my name. I'm far away from the castle today. I stare at the sky and speak to my mother. She is now among the stars. I have found happiness in this forest. My little friends protect me here. Their tiny hearts are now full of hope. Good little hearts will win again. Samantala, sa ibayong lupain, mayroong isang gwapo na prinsipe. Ang pangalan niya ay Antoine. Mahilig siyang lumabas sa gabi at tumingin sa mga bituin na nagpapaalala sa kanya ng mga taong mahal niya. Isang gabi, nakita niya ang mukha ni Snow White sa kalangitan at nagkaroon siya ng pagnanais na hanapin ang dalaga. Isang diwata ang nagsabi na nasa panganib ang Binibini at binigyan pa siya ng isang kwintas na may hugis puso. Kaya't sakay ng kanyang kabayo, naglakbay na si Prinsipe Antoine upang hanapin ang magandang mukha sa langit. Samantala, balik sa Kastilyo, ang reyna na may masamang kalooban ay muling haharap sa mahiwagang salamin. Dankav! Alisin ang tabing ng salamin! Sumunod naman si Dankav, ngunit sumabit ang tabing sa salamin at muntik na itong matumba. Si Dankav ay kabado sa harap ng reyna, kaya lagi tuloy siyang pamali-mali. Siyang dahilan kung bakit patuloy na naiinis sa kanya ang reyna. Nang makalabas na si Dankav, nais marinig ni Reyna Hela mula sa mahiwagang salamin kung gaano siya kaganda. Salamin na mahiwaga, sino ang pinakamaganda sa lahat? Paumanhin aking reyna, ngunit si Snow White ang pinakamaganda. Hindi! Akala ko ba patay na si Snow White? Buong gabi nagising ang reyna. Gumagawa ng masamang balak na patayin si Snow White. Nakaisip siya ng mahusay na paraan na ikubli ang sarili sa anyo ng isang maliit na kuneho. Kinaumagahan, bago umalis ang mga duwende, isa-isa silang humalik kay Snow White sa pisngi at naglakad na papunta sa minahan. Prinsesa, huwag mong pagbubuksan ng mga estranghero ha. Delikado. Mukhang mapayapa naman, kaya't nagdilig si Snow White ng mga bulaklak sa hardin. Napansin ng prinsesa ang isang maliit na kuneho na nakaupo sa hardin na tila nasaktan. Tumungo siya at kinuha ito at dinala sa loob ng bahay. Nilapatan niya ng lunas ang nasaktan na paa ng kuneho at hinayaan itong magpahinga sa kama. Kunwari ay natutulog, pero sa sandaling lumabas ng silid ang prinsesa, dumilat ang kuneho at tumingin sa paligid.
Tapos, ito ay tumalon-talon-talon at bumalik sa dating anyo ni Hela. Ito mismo ang pinaplano niya. Pinatakan niya ng lilang laso ng unan. Nang sa gayon ay kapag matutulog doon ang prinsesa, mamamatay siya sa lason. Napagod si Snow White sa maghapong paghahardin, kaya't pumasok na siya upang magpahinga. Mahihiga na sana siya sa unan na may lason nang marinig ang mga duwende na nakauwi na. Sinalubong sila ng prinsesa sa pintuan. At pagkatapos ng masarap na hapunan, sumayaw sila buong gabi. Sa pagod ay nakatulog si Snow White sa harap ng pugon. Mabuti na lang at naiwasan niyang matulog sa nakalalasong unan. Nang makabalik ang Reyna sa kanyang kastilyo, inabutan niya si Dankov na nakatulog na sa pintuan. Sa pag-aakalang nagtagumpay siya, pinuntahan niya ang mahiwagang salamin. Salamin na mahiwaga, sino ang pinakamaganda sa lahat? Aking Reyna, si Snow White na kasama ng pitong duwende ay mas maganda kaysa sa'yo. Hindi! Ako! Ang dapat na pinakamaganda! Ako! Gagawa uli ako ng plano na papatay kay Snow White. Makalipas ang ilang araw, habang sinusulsihan ni Snow White ang ilan sa mga lumang damit ng mga duwende, nakarinig siya ng katok sa pintuan. Kumatok ito ng 3 beses. Sumilip si Snow White sa pintuan upang makita kung sino ito. At naroon ang isang matandang babae na may basket ng mansanas. Sino po sila? Ako ay tindera ng masasarap na mansanas. Nais mo bang tumikim ng isa? Nung una, natatakot si Snow White. Kaya lang, mahilig talaga siya sa pulang mansanas. Eto o, magandang ining, libreng patikim. Tinanggap ni Snow White ang mansanas na inabot ng matanda. At kumagat siya. Ang mansanas ay may lason. Natumba siya sa lupa bago pa man makahingi ng tulong. Sa di kalayuan, nagpapahinga si Prinsipe Antoine sa lilim ng puno. Malayo na ang nalakbay niya upang hanapin ang magandang mukha na nakita niya sa kalangitan. Nang may natanaw siyang isang matandang babae na naglalakad, kakausapin sana niya nang biglang nagbagong anyo ito at naging si Reyna Hela. Ang prinsipe at ang kabayo ay nagitla. Nagpasyatuloy siya na huwag nang magtanong ng direksyon. Kinagabihan, pag-uwi ng mga duwende, nakita nila si Snow White nakahandusay at wala ng buhay. Labi silang nalungkot na parang nadurog ang mga puso nila sa libu-libong piraso. Gumawa sila ng isang magandang kristal na kabaong at pinalutang ito sa pinakamahabang ilog upang makita ng lahat ng tao ang kaniyang kagandahan. Sa may baybayin ng ilog, naglalakbay ang prinsipe at napansin niya ang kristal na kabaong sa bangka. Nakilala niya agad ang mukha ng babae. Nalungkot ang prinsipe. Binuksan niya ang takip ng kabaong. Kinuha sa bulsa ang kwintas na stardust at isinuot ito sa prinsesa. Paalam aking prinsesa, magniingning ka tulad ng isang bituin. Nasaan ka man. Pagdakay, gumalaw si Snow White. Ang kwintas na stardust ay nagbigay ng himala na buhay si Snow White. Nang magising, namangha si Snow White sa gwapong prinsipe na nakatayo sa tabi niya, na nagligtas sa kanya. Nang sa wakas ay nakabalik sa kastilyo ni Snow White, ikinuwento niya at ni Prinsipe Antoine sa hari ang lahat-lahat.
Nang malaman ng hari ang ginawa ni Reyna Hela kay Snow White, pinalayas niya ito sa kaharian. Ang mahiwagang salamin at lahat ng pag-aari ng reyna ay kinandado ng hari sa isang tagong silid sa kastilyo. Maraming buwan ang lumipas. Umibig sa isa't isa sina Snow White at ang prinsipe at nagkaroon ng magandang kasalan sa kastilyo. Siyempre, imbitado ang mga duwende sa pagdiriwang at namuhay sila ng maligaya magpakailanman. Maligayang bate! Congrats! Yay! Woo!